1 million in the house. Thanks for coming. 'Be happy.' 2 million in the house. Thanks for coming. Uy, nasa yung ano ko ba? Ano ito? One million in the house. Salamat po. Ito na.
2 million in the house. Thanks for coming. القهوة الرائعة مو لازم تكون صعبة. مع ألبرو باريستا There'll be no darkness tonight.
You're a woman, I'm you're my function, I'm your the something you can't deny. Be my lady of the night. Oh, yeah. Lay back, I can't find take all my secrets. You've got all of me. You can't go wrong if you let me. Going too hard to see and accept it. You're a woman, I'm this is more than just I can't let you feel so right. Be my lady all night. You're a woman, I'm you're my sunshine, I'm your best. There's something you can't decide. Be my lady all night. You're a woman, I'm this is more than just I can't make you feel something. My lady of the night. You're a woman, I'm you're my function, I'm your there's something that you can't decide. Be my lady of the
things in the coffee spot. It's never look that far. Drinking the pizza, getting it all. That's where we go. You don't pay every foot of word. Out of you wanna jump off stage. Drinking the pizza, getting it all. Little life, nobody knows. Degree wall, don't want to shout it. On your way, always leave a lot of money down the day. If I have a party day, or you got a best friend in your life. Degree wall, don't want to shout it. Come on, yes, everybody wants down. If I have a party night, I think you will be right all the time. Demand, demand from your heart, from you all. Down, from the step down, I'm the bottom of the top. One is the pizza, getting it all. You take it. Sisi Love, thanks for coming. Salamat po. Salamat sa patamsak, Sisi Koy. Good night din. Million in the house. Thanks for coming. Salamat po Sisi Koy, Sisi Mikay, Sisi Love. Salamat po. Medyo inagahan ko ng konti yung aking LS. Nag-adjust ako ng konting oras para maagang makapagpahinga.
your decision. I tell you that it's my song. Believe me, I will never let you go. What is not to be a fantasy that makes a live become reality. I will pray for the day to come, but every time we get it wrong, there's one. Yes po, thanks for coming. Welcome to Future is Clear.
Si Rogin, salamat. Salamat. Thanks for coming. Akyat kasi, inagahan ko ng ano, gapig, para medyo ka kumahaba-haba. Eh, tamang-tama umalis yung amo ko. Kaya, ayan, umakyat ako ng medyo maaga. Nag-start na ako, siguro mga kalahating oras na. Medyo napaaga yung, anong oras ang LS mo, Rogin? It's, it's TV. Thanks for coming. Sorry, nabubulag si host. Salamat sa pagbisita. Lagyan kita ng ano, lagyan kita ng moderator. Ayan, may moderator ka na po. Thumbs up po, host. Salamat. Akyat ka. Ano, it's TV. Hindi ka ba napasal sa kapatid ko? Ayan, may moderator ka na po. Bakit parang hindi ko manalagyan? Salamat. Big mo na sisi ha, tapusin ko lang ang trabaho ko. Sige lang sisi ko. Salamat sa pabigi. Mga busy pa sila ba? Maaga kasi ang ano kung bigla ako napaaga. Big lang po, Ma'am Host. Nasa gala pa. Okay po, salamat. Bakit hindi nag-ano yung moderator? Wait lang. Nilagyan na kita ah. Ayan, meron na. Salamat po. Pag mamaya naka medyo ano ka, pasyal ka ulit. Nung isang gabi pa ako nagre-request sa'yo ba? Miss Rodin, mega love shout out from eh, ah, HXHTV. Nabubulol ako. Di atay. Sige lang si Rodin. 4 million in the Natawa tuloy siya. 5 million in the house. Salamat po. Salamat sa support. Pwede kayang baguhin yung name. Di ako. Mega love shout out. It's TV from Sisi Rogin. Ayan. Sisi Rogin, nabubulol ang host. Hindi atay. Nasa galaan ng amo ko kaya medyo maaga yung aking ano dito. Ngaw-ngaw. Tinawanan ako. Sorry naman. Sana mapaunlakan tayo si Roger ni ano ba, ni It's TV ng kanyang magandang mga awitin. Di ate, awitin talaga. Ano ko? 5 million in the house. Salamat po. Salamat sa inyong suporta. Kaya nga eh, 'di ba si Rogie, nung isang gabi ko pa siya na ano, nung isang gabi ko pa siya kinukulit, di ate, kulit talaga. Akyat ka na, it's, it's TV. Sige po, Ma'am Bicolana, baka makaabot ka. Okay, okay. Intayin ka namin. Salamat. Hindi ka nagawin kay kapatid. Kanina pa siya nag-LS. Hindi pa yata tapos. Salamat. Ayan daw si Rogie. Mapagbibigyan daw tayo. Baka raw umabot siya mamaya.
Hello, Wings. Mega love shout out. Tapos na ba sa kabila? Wings Vlog. Lolo. Mega love shout out. Mega love shout out, Miss Rogin. Akyat na. Nasa ano pa si Rogin? Nasa baba pa. Wala pa sa kanyang kwarto. Nasa kusina pa. Mag-ano pa siya. Tatapusin niya pa yung kanyang work. Sana nga makaakyat siya. Huwag mo akong tawanan dyan, Queen. Tawa-tawa ka dyan. Akyat ka. Samahan mo ako. Diatay. Nandun ka pa ba sa kabila? Nasa taas ka pa? Ibig ko na bang umiyak? Sabi ko, nasaan na sila? Bakit walang nandito? Joke lang. Joke lang. Walang nangungulit sa akin ba? Sabi ko. Tawa-tawa lang si Queen. Tinatawanan lang ako si Rogin. Di atay. Si Hachorba, siguro busy naman siya. Busy din siguro at wala pa siya. Nalaglag ako sa kabila. Hina. Akyat ka dito. May hagdan dyan. Ano mo lang siya. May hagdan dyan, Queen. Magbigay ka ng ano ba, ng magandang get. 6 million in the house. Thanks for coming. Pakita ka na host. Mamaya na, wala pa akong kasama. Ayan, Prince, akyat na kasi. Ayan. Di atay. Ayan na si Rogin ang request mo. Malakas ba boses ko? 7 million in the house. Thanks for coming. Hello, Kuya Ted. Salamat. Kuya Ted, akyat ka, Kuya Ted. May harang. Oo, Kuya Ted. Nagpatulong ako. Pinalagyan ko siya. Kuya Ted, akyat ka, Kuya Ted. May kasama ako. Si Roger nasa kusina pa daw. Ganda naman ni Ma'am Jose. Salamat po. Wings, mega love shout out from Kuya Ted. Kuya Ted, akyat ka, Kuya Ted. May hagdan na dyan po. 6 million in the house. Oy, Kuya Ted, na-miss kita. Ilang gabi kang wala sa LS ko ba? Sa pag-LS mo, hindi rin kita nakikita kasi oras ng tulog namin. Utot-utot pa ako ng tulog noon. 2 a.m. Anong balita, host? Okay naman, Kuya Ted. Walang masyadong magulo. Kagabi wala din. Rogin, magalab shout out from Kuya Ted. Yan, blooming si host. Blooming si Jessica Soho, Kuya Ted. Sige lang, host. Snub ka lang. Kuya Ted, akyat ka, Kuya Ted. Sige na. Nang may kasama ako. Ayan, Kuya Ted, may ano na may hagdan. Jessica, so, oo, Kuya Ted, kung ano-ano yung pinapangalan nila sa akin ba? Kagabi. Alam mo naman yung mga yan. Ay. Ano pa ba yung pinangalan nila? May Rosana Roses, Giatay. Hindi ako nakagawa ng logo, kaya wala ako sa LS mo. Giatay. Kuya Ted. Logo talaga. Pero salamat, Kuya Ted. Alam niyo yan. Salamat talaga. Lagi kayong nandyan. Support niyo sa akin. Thank you. Umpisa hanggang ngayon. Salamat po. Pero akyat ka, Kuya Ted. Wala pa yung ibang magugulo.
Ay, Wings, umakyat ka, Wings. Huwag ka tawa-tawa dyan. Logo talaga. Pag ano kaya itsura ng logo ng Kuya Ted, ano? Hindi kaya ako masisipan ni Lolo nun. Tapos ano kaya yung nasa ano ng paligid ng muka? Sana all may harang. Ay. Ano kaya ang ano nun Kuya Ted? Ano ba yan? Ano tawag dyan? Yung pinaka-logo niya. Di atay. Baka mamaya masipa tayo ni Lolo. Si Rogin, mag-ano na talaga ako kay ano, si Wings ba? Ayaw talaga umakit sa atin. Si Abo, nasan kaya si Abo? Abo, where are you? Busy pa siguro. Sunduin mo si Rogin. Aray ko. Nangalay ako. Ang bilis malubat oh. Nasa ano pa siguro si Kuya Ted, nasa trabaho. $3 million in the house. Saan ko susunduin ho? Asan ngayon si sa puso mo si Rogin? Di atay. Si Hatcher ba mukhang busy-busy ngayon? Parang ang labo ng ano ko ngayon, ng ilaw ko. O malabo lang ang mata ko. Oo, sunduin mo si Rogin. Nang may kaanuhan tayo, may kalokohan dito. Naka-StreamYard ka pala. Oo, Kuya Ted, naka-StreamYard ako. Akyat ka. Kasi nga, Kuya Ted, diba, wala akong harang doon sa direct. Hindi ko siya hindi ko siya mapagawa ng, ayun pala may request. Hindi ko siya magawaan ng ano ba. Ayan, si Rogin. Ayan na. Kuya Ted, akyat na. Naka-StreamYard ako, Kuya Ted. PM is the key. Kasi Kuya Ted, yung ano, sa direct, hindi ko, sa cellphone ko, Kuya Ted, ang problema, pinaset ko lang yung sa laptop, yung ano ko, para magkaroon ako ng harang. Kaya ganun. Pero wala ko naririnig sa'yo si Rogin. Si Rogin, magsalita ikaw. Ayan, meron na. PM is the Keroji. Ano? Ano Kuya Ted? Anong i-PM ko? Ano yung kaya? Ayan na si Abo. Abo, may galaw shout out. Busy pa ako ba? Okay Yan lang na si na. Abo Mag-ano ka na. Kuya Ted, isang kanta naman yung Kuya Ted. Kasi hindi kami marunong kumanta. Please. Host, kanta ka na, host. Kuya Ted, sige na please. Abo. Nangalay ng binti. Oras pa lang ako pero nangalay ng binti ko ba? Host, tanggalin mo Kuya na yung Kuya Ted. na yan. Umalis na yan. Lumayas na. Malis na. Lumayas na yan. Hagdan, may hagdan dyan. Hagdan daw. Baba mo, scroll mo. Wings. Gawin sa taas yung hagdan. Akyat ka na kasi bababa na rin ako. Para matapos ako sa trabaho. Ano, bumaba. Paakyat mo lang. Gawin. Hindi na Akyat ka na. May hagdan dyan. Akyat to si Kuya Ted mamaya.
Kuya Sa'yo? Wins, mas maganda ikaw ang aakyat. Okay. Makatulong siya sa watch hour mo, Kuya Wins. Umakyat ka na. Oh. Okay, so Kasi Wins, para yung naka-StreamYard siya. Or Abo. Si Abo or si Kuya Wins. Yeah. Wins, para ano ba, sa WH nyo. Ano din yan? 2 oras na harang. Oo. Katulong din yan sa inyo. Si Guys, Timika, salamat. shout out sa'yo. Ba't taklog na taklog ka? Bawal kasi dito sa amin si Simikay, dito sa Buraida. Bawal sa amin walang hijab. Kasi silusa mga babae dito. Ano siguro yan si Rogin? Depende sa... Okay lang pala yung amo kong lalaki. Walang problema. Kasi meron din naman dito na ayaw nila ng ano. Ito gamit ko kasi umakyat ako doon sa kabila. Gamit ko main. Bakit may problema ba pag umakyat sa kabila tapos aakyat ulit? Di ba wala din? Okay lang naman, di ba? Si Rogin. Wala naman. Wala Kahit namang problema yan. Umakyat ka na, walang problema yan. Kasi sila nga, ganun ginagawa nila, di ba? Ano ko muna yung isa kong cellphone kasi baka malobat. Ano tayo ba? Ano ba itsura ko? Ay, liatay. Ako. May na kasi yung internet dito banda. Maano yung aking nalolobat. Uy, salamat talaga sa sa team monetize. Alam niyo na. Lagi kayo nasa akin ba? Palitsun ka naman dyan, host. Bawal yan kay Abo. Hindi makakain si Abo. Queens, nagalar shout out from Sisi Mikay. Nagagandahan dilag. Umakyat ka na. Huwag kang tawa-tawa dyan, Queens. Abo. Para ikaw mas maganda sa aming dalawa. Umakyat ka na, magpagitna. Umakyat kayo, oy. May hagdan dyan. Scroll down. Diba? Baba mo na ako, Sisi. Magtapos lang ako. Gusto ko na rin umakyat. Wala din yung amo ko. Mga alaga ko lang nandito. Sige. Ikaw bahala. Bye-bye. Bye-bye. Kainin natin yan. Ang gaganda na. Uy, akyat kasi kayo para may kasama ba ako? Ayan, oh. 8 million in the house. Thanks for coming. Salamat po sa inyong suporta. Si Mikay, di ba, walang problema. Yung, di ba, umakyat si Wing sa ibang LS. Tapos, pagkatapos niya akyat, gusto niya din umakyat dito. Di ba, walang problema yan. Ba't parang ang labo ng mata ko ngayon? Si Lucy, thanks for coming. Hagdan. Okay. Bigyan kita ng hagdan. Ayan na, Queen. Akyat ka na. Si Hatchor ba, parang siya, yung busy siguro. Siguro lumabas sila ng kanyang alaga. Kasi kung yun, ba't parang yung mukha ko? Parang mapula. Si Rogin from Sisi Lucy. Sisi Lucy. Salamat. Happy birthday ulit.
Birthday, birthday. Binawasan ko yung aking, yung aking heater. Kasi nasa ito naman lahat. 6 million in the house. Thanks for coming. Di atay. Hindi ko pa in-accept. Ayan na. Ano ba, makakapagsalita ka ba or pipi ka ulit? Wala akong madinig. Wala akong marinig. Ate Lucy, akyat ka na. Makakatulong yan sa WH mo. Host, bakit ang dami mong bula dyan? Naglalaro ako sa gabi. Si Rogin. May kausap siguro yan. Siguro nga, may kausap siguro yan. Kaya hindi siya makaano. Oo, si Lucy, akyat ka. Andyan yung hagdan. May kausap siguro. Wala akong marinig. Itapon mo na yung cellphone mo. Magsalita ka dyan. Ay. Kasi pupunta pa si Kuya Ted, aakyat din daw. Oh. Tanggalin mo earphone mo, Kuya Wins. Tanggalin mo daw para marinig. Hindi kita madinig eh. Yung headset mo. Ayan, umalis tuloy si Rogin. Umalis tuloy si Rogin. Di atay. 5 million in the house. Thanks for coming. Sabi siguro si Rogin, bahala ka dyan, Ping. Iwanan kita. Inuwanan tuloy ako si Rogin. Di atay. Yung niya lang ang pinatatanggal eh. Tinanggal na yung pati siya lumayas. Di atay to. Oh, hello. Wala talaga akong marinig. Bakit? May naririnig kayo dyan, Sis Rogie? Naririnig niyo siya? Ako nadidinig niyo? Huwag ka nang mahiya si Lucy. Kailangan mo yan. Tulong yan sa WH mo. Kasi yung oras ko dito, maaano din sa'yo pag umakyat ka. Tulong sa'yo yan. Huwag ka nang mahiya. Pwede ka din mag-off cam. Kung halimbawang nahiya ka, mag-off cam ka lang. Okay lang yun. Si ako nandyan lang yung si Chorba, umakyat yun. Kasi para din yung sa OWH ba. Wala talaga ko narinig. Naririnig niyo ba si ano? Ano tong Admor? Ano yun sa more? Doon na naman ako baka mamali na naman ako ba? Dapat sa guest, di ba? May siguro yan. Ano yung more? Hindi pa tapos work. Okay, si Rosie, wala ako. Ikaw lang narinig. Ako lang narinig. Ano ba tong sa more na to? Message ba to? Baka mamaya pag pinindot ko to, mamali na naman ako. Kasi 'di ba dapat dito lang yun sa sa guest si Rogin. May tao ba diyan sa likod? Wala. Message lang siguro 'yan. Baka tawagin ko na naman kapatid ko pag nagkataon. May kausap ka siguro, Queens, ano? Kasi hindi ka nila naririnig sa baba. Tawa ka lang ng tawa dyan.
Ako lang naririnig, maingay ako, malakas ang boses ko. 3 million in the house. Ayan, pababa na sila ng pababa. Umaalis sila kasi hindi naririnig ang boses mo. Ako naririnig mo. Nadidinig mo ko? Hindi. Hindi talaga siya naririnig. Wala din marinig ba? Ayun, may kausap kasi tumunog. Nalaglag na naman siya. Ano ba tong more na to, si Rogin? Pindutin ko ba to? Baka mamaya mawala na naman ako ba? Parang may kausap si Twins ba? Kasi nagtunog siya. Hindi na siya bumalik. Parang nagugutom man ako. 4 million in the house. Salamat. Si Kuya Ted, nasa work pa siguro siya. Ano kaya itong more na to ba? Hindi ko alam eh. Kasi di ba dati pinindot ko yung more tapos nawala yung ano ko dyan yung mukha ko. Kaya baka mamaya tawagin ko na naman yung sa kabila. Kaya yan si Zero dyan ang ginagamit ko kasi para may harang. Kasi pagka yung sa ano, pag ako lang, wala siyang harang. Pinaano ko lang siya, pinasiset ko lang yung mga upcoming ko para magkaroon ako ng harang. Parang ang dilim mo na. Nawala na si ano, hindi na siya bumalik. 4 million in the house. Aso, sino? Pinasisit ko lang siya doon sa pinsan ko. Yung ano niya, yung upcoming ko. Kasi ang ano yata, ang problema ko si Rodin, yung aking ano ba, yung aking cellphone. Kaya ganun. Kriston TV, thanks for coming. May moderator ka na po. Salamat. Salamat po. Bili ka na ng bagong CC. Saka na siguro si Rodin. Alam mo naman pauwi ako, di ba? Di atay. Need natin ng money. Money, money. Di atay. Masakit pa ang ulit ko. Kasi bukas pupunta kami, ano na, patapos na lang ang taglamig, hindi pa kami napupunta ng deserto. Padakit, kadikit mga idol, baby pa bahay ko. Sige, sige. Baba ka ng link, bahay mo. Sige, dikitan mo sila lahat, ano, Christoph, Kriston, dikitan mo sila lahat. Si Rogin, si Kuya Ted, si Lucy, mga ano yan, mga legit yan. Si Rogin, baka may pang-ayuda ka dyan. Bigyan mo naman si ano ba, Miss A. Mega love shout out. Thanks for coming. Salamat po. Wait lang.
Dikitan mo sila, Kriston TV. Biglang po ako for support after the ads. Magluto muna ako. Salamat po sa support. Miss E, salamat. Miss Rogin, mega love shout out from Miss E. Salamat po sa support. Ayan, didikitan kita. Tignan ko nga. Yun ang babahay mo. Uy, 888. Dati dikit pa pala ako sa'yo. Christoph. Kriston TV, asan ka ngayon? Ay, ayan. Oh. Yun ko yung mo, yung upload mo. Dati dikit na ako sa'yo. Bakit hindi ako makaano? Hmm. Guys, padikit naman guys sa nakapin. Salamat. Bibi pa bahay niya. Kunting kimbot na lang to. Kriston, kunting kimbot na lang. Mag-graduate ka na. Yan, natapos isa. Saan kita nadikita? Napunta ka na ba dito sa akin? Ay, hindi ngayon pala kasi ngayon lang kita nalagyan ng jacket eh. $888. Konting kimbot na lang. Mag-graduate na siya. Hagdan ulit. Nawala ba yung hagdan? Ayan. 6 million in the house. Thanks for coming. Ayan ay yung hagdan. Host, Jessica Soho. Elevator, please. Ayan na, nandiyan na. Akit ka na. Ano to? Oxo, Saudi po ako. Saudi ka. Nandito din kami sa Saudi. Exit 4 ako, ikaw. Saan dito? Itong aakyat, ano din siya. Saudi rin. 7 million in the house. May boses ka na ba? Magsalita ka nga. Dami pala OFW dito. Shout out sa lahat. Oo, halos na nandito puro OFW. Ayan, si co-host Wing, dito rin yan sa Saudi. Si Rogie, nasa, Buraida. Then, sino pa ba? Si Miss E, din to, abroad din to, di ba? Si Lucy, Buraida din to. Si Kuya Ted, din yan. Si Abu, Buraida rin. Hindi ko na maisa-isa. Halos lahat ng nandito, puro mga OFW. Nasa taas si Kuya Wings. Oo nga, nasa taas na siya. Ito na, Kaso nga lang, hindi siya nagsasalita. Rogin, dikit na daw sa iyo sa Kriston TV. Anong tako, Kuya Kriston? Hindi, Rogin. Intindihin mo na lang na lang siguro yung yung cellphone niya. Kasi ako ganyan din ako pag nagpa-type minsan. Tama yung pagka-type mo. Tapos pag sinend mo siya, mali na. Host, ingat lang po kayo. Ingat ka din. Salamat. Wala kang boses. Magsalita ka, co-host.
Paano tayo nito? Bakit wala? May kausap ka siguro. Saan ka sa atin sa Pilipinas, Kriston? Miss E, salamat po sa pagtambay. Oo, ganyan din ako, Kriston, pagka mali-mali din yung cellphone ko. Kaya, naintindihan ko yan. 6 million in the house. Salamat po. Parang ang mabait ngayon ng mabait ang aking co-host ngayon. Hindi kasi marinig yung kanyang boses. Hindi siya makapagsalita. Hindi rin siya nagta-type. Mindanao po ako, host, Cagayan de Oro. Si Rogin, di ba Mindanao ka din? Saan ka rin sa Mindanao? Kasalanan ng iPad niya. si Miss A. Oo, Miss A, ganyan din ako minsan, madala. Ay, hindi lang pala minsan madala. Yung pag tinype mo siya, tama siya. Tapos, di ba, pagka may time talaga na nag-aapura ako, ay, pagdating doon sa inanuhan ko, mali-mali na yung message ko ba. Minsan nga dito sa YT, ganyan din. Mapapanis yan, Wings. Kumibo-kibo pa naman yan. O kaya mag-type ka. Si Roger. Tawa na lang si Wings, oh. Hindi na naman siya, mautot na naman yung sa kakatawa. Hindi siya makapagsalita. Palitan na ang keypad na yan. Ay, naku. Oo nga, Miss E. Ako talaga, Miss E, madalas ako ganyan. Madalas mali-mali. O talagang mali-mali lang talaga ako. Ay, yata. It's ngayon in the house. Thanks for coming. Palablab po sa nakapin, guys. Salamat. Bibi pa yung bahay niya. Kunting timbot na lang. Na siya, mag-graduate na siya. 888. Ayan. Kunting na lang yan. Pahamak na keypad to. Co-host, ikaw ba ganyan din? Namamali-mali? Sus, Ginoo. Ako ganyan talaga ako madalas. Nakakahiya nga minsan eh. Pero parang sanay na rin yung mga friend ko ba. Host, kibo-kibo naman dyan. Oy, baka maano ka dyan. Tulog na ba mga kasama mo? Wala kayong pasok bukas. Imposible tulog na, maaga pa. Wala kang makinig. Kawat lang siya. Sisira niya, nakakawat na lang. Sige, kahit wala kang boses, tumambay ka na lang dyan para yung WH mo ba. 6 million in the house. Salamat po. Salamat sa support. Ayan. Palablab po sa nakapin. Salamat. Paiwan na lang ng bakas para ano, mabalik kami Kriston TV. Baba kayo ng bahay para love tayo. Kriston, na lang. Magbaba kayo, Queens, ng bahay si Rogin. Pwede mo rin silang i-go to channel na lang. Mamili ka na lang ng sa kanila na video para dikit na dikit yung pagdikit mo sa kanila. Salamat. Oy, Kriston, saan ka ba dito sa Saudi? Ako nasa gitna. Nadidinig mo ba ako, co-host? Nadidinig mo ako? Narinig mo ako? Hindi. OTW sa nakapin. Ninja ko lang to. Ito kakatapos ko lang kasi nag-LS ako. Okay, salamat si Miss E. Ayan. Si Miss E, balikan mo lang siya, Kriston. Go to channel ka na lang, Kuya, Kriston. Oo, ganun na lang gawin mo, Kriston. Madina host. Madina, hindi ko alam yun.
Ano yata yun, labas ng, ano yun, di ba? Labas ng Saudi. Yun lang ang dinig-dinig ko ba. 7 million in the house. Salamat po. Salamat sa inyong support. Kanta-kanta ko. Medina. Ilang oras ba ang ano niyan? Ilang oras ang Almadina? Malapit sa Maka kami. Ah, kaya nga lagpas ng ano, labas ng Riyadh. Ilang ano yun, ilang oras ang biyahe din yun. 'Di ba? Tapos mag-set ka naman dyan, ha? Se- Seryoso, seryoso man ang host na, co-host ko ba? Si ano ba si Kriston, makaano man lang daw ba siya, maka 900 man lang ako. Intay-intayin mo si Kuya Ted. Papasok yan, baka busy lang siya. Babalik yun, manghingi tayo ng ayuda kay Kuya Ted. Ididikit ko pa sa'yo yung iisa lang kasi yung ano ko ba alagad, naka-charge pa. Ididikit ko sa'yo, Kriston. Papuntang Jeddah yan sa host. 10 hours ang biyahe, host, mula Riyadh hanggang dito. Malayo. Ano kasi kami dito kami sa pinakaano talaga ng Riyadh sa sentro. Queens, nadikitan mo na si yung nakapin. Padikit naman, Queens. Salamat. Rabo, padikit sa dikit. Parang busy pa si Abo, Yung mga nandyan, Kriston, dikitan mo na lang sila tapos iwan ka ng bakas, babalikan ka ng mga yan. Mga legit yung mga yan. Ang layo pala ng Madina. Tapos sa inyo si Rogen, 3 hours, sabi mo, di ba? Mababait yan, Kriston. Mga legit sila. Dikit na ako sa dikit na yung main ko sa'yo. Ito. Dating dikit na pala ako sa'yo, hindi ko lang alam kung saan tayo nagkadikitan. Oh, nawala na naman si co-host ko. Mahina ba ang net? Nawala niya naman siya. 5 million in the house. Salamat. 3 to 4 hours host. Probinsya ako ng Riyadh. Ano ngayon, Webes, kaya wala si Hatchor ba, na-busy. 6 million in the house. Salamat po. Nalaglag na naman ang aking co-host. Mahina siguro ang kanyang, mahina ang kanyang kapit. Kapit bisig. Parang labo ng ko ngayon. Ng aking ilaw. Baka sa ibang channel siguro, host, Oo, siguro. Oo nga, hindi kita madinig. Bakit kaya, Queens? Hindi kita madinig. Pero dapat hindi ka na bumaba. Bakit ka bumaba?
Nalaglag ka? Sige, umakyat ka uli. Nandiyan naman yung hagdan. Scroll down mo. Sayang yung ano mo ba? Bakit hindi kita madinig? Bakit dun sa kapatid ko naririnig kita ang lakas ng ano mo? Ang lakas ng ano mo? Maganda ang Riyadh. Oo, maganda. Hindi, may kausap ka sa linya, kuya, kaya di ka naririnig. Kaya ganun, Queen. Kasi may kausap ka sa linya. Kasi kanina narinig ko yung ano ba, yung nag-off yung ano, yung, di ba yung pag may kausap tayo. Parang ganun. Kaya siguro hindi ka madinig na. Oo, ganun nga yun. Ano yan eh, testing yan ni anong si Rogin. Matalino si Rogin. O, di ba? Alam na si Rogin. Ayan, di ba? Yakay, kayo na may kausap. Sana all hindi malamig ang ano, ang kanyang Valentine. Si Rogin, sana all mainit ang Valentine. Ang kanyang Feb 14, ano, tanggalin mo earphone mo, kuya, maririnig ka. Yakay. Nakailan na ba si ano, Christoph? Bisitahin ko nga. Nakailan na ba ang kanyang ano bahay? Uy, hindi pa rin nadagdagan. Wala bang dumikit? 88 na, 888. Pero nagdikit man daw sa'yo sila Rogen at saka ano, baka mabagal lang tong magdikit. Mag-ready lang ako, Sisiham. Sige, mag-ready ka lang. Mamaya pagtapos ko, susunod kami doon. Anong oras na? Mag-ano na pala, magpinapalala. Para man ako nagugutom. Dumikit ako. Pero ano siya si Rogen, ano pa rin siya, ano tawag doon, 888 pa din. Siguro, ano lang siya, hindi lang siya ganun kabilis mag-ano, baka mamaya or bukas. Kasi si Miss E dumikit din sa kanya. Sige, try ko tanggalin headset ko. Okay, akyat, go. Nandiyan ang hagdan. Rogin, idol, baka naman meron kang banana dyan. Meron yan si Rogin. Si Rogin, paayuda nga kay ano, paayuda. Di ba meron kang ano dyan, kahit mga 5? Banana. Pero dumikit daw sila sa'yo, ano, Kriston, TV. I-try ko nga yung isa kong ano, yung isa kong alagad. 4 lang, kuya. O, pwede na yung si Rogin, padikit ka, ano. Sige na, please. Padikit naman daw kay, ano, kay Kriston TV. Pahingi daw siya ng banana. Tingnan ko yung aking alagad, hati. Tingnan ko nga. Didikit ko sa'yo. Nakasaksa kasi. Ay ko. Ang layo ng ano ko, ang layo ng aking... Akyat ka na, Queen. Dumikit ka sa akin, ewan ka ng bakas. Series bakang kita. Ayan si Queens daw. Ayan yung kanyang ano, main. Babalikan ka niyan. Ayan. Ayan, Christoph, hindi dikit sa iyo, ah. Didikitan kita.
Manood muna ako ng isang video. Ano na pala siya, nagdagdag siya ng isa, oh. Hindi na ako mag-iwan ng bakas dito sa isa kasi ano ko to eh, alagad ko to. Princess, Maha, mega love shout out. Thanks for coming. Ah, ito siguro to si Rodin siguro yan. May elevator na dyan. May angat eh. Ayan na, Queens. Ayan na. Oh, nakadikit na ako ah. Dinikit ko pa yun sa'yo yung isa kong alagad. Ayan. Nakadikit na din. Ano to? Sinaksak ko kasi. Asa na si Queens? Nanghingi ng hagdan. Wala pa siya. Ayan, dinagdag ko na din sa'yo yung isa kong alagad. Yan, tapos na si Rogin. Ilan ang dinikit mo si Rogin? Umikot na ho. Salamat, mga idol. Salamat din. Salamat din, Preston TV, sa pagdalaw. Maano na siguro, hindi siya mabilis na umano. Tapos nag-ano pa ako sa kanya. Tapos si Miss E, nag-ano din sa kanya. Di ba? Asa na yun ang hingi ng hagdan? Ayan, 892 na siya. Salamat. Salamat si Rogin. Abo. Abo, padikit naman abo sa nakapin, abo. Salamat. Kunting kimot na lang siya, abo. Mag-graduate na abo. Ayan si, Kriston. Kriston TV. Dikitan mo din si abo. Ano din yan, legit din yan. Didikitan ka yan. Oo. Maya-maya mag-ano yan, mag-LS si Rogin, lipat ka doon. May nag-aayuda din doon. Para maayudahan ka. Malay mo, mapaano ka, mapa 1,000 ka. Di ba si Rogin? Asa na yun ang hingi ng hagdan? Hindi na bumalik. Rogin Taku, mami. Salamat, idol. O, nakita ko na, Kriston. Umikot na siya. Maya-maya mag-ano yan si Rogin mag-LS. Sana yung naging yung, Kurimaw na taga-ayuda ko. Kurimaw talaga. Yeah, 5 million in the house. Thanks for coming. Ano nga nangyari kay ano? Parang hindi ng hagdan, hindi na nakabalik. Si Abo ba? Busy. Ano to? May work ka pa, Abo? Nakakangali pag hindi ka magsandal sa ano na, ano yan, sa likod. Yung iba kasi wala ba, busy pa.
5 million in the house. Salamat. Baba, Sir Abo ng bahay. Ano to, di ba? Si Rogin, ano ba to ni Abo? Alagad ba to ni Abo? Hindi to yung main niya, no? Abo, baba ka daw, Abo ng bahay, Abo. Didikit sa'yo si Criston TV. 6 million in the house. Thanks for coming. Parang ang likot ko, ah. Abo. Abo, dikitan mo naman, Abo. Si Abo. Dikitan mo naman si Criston TV. Salamat. Nandiyan ka ba? Nakikinig ka ba? Padikit naman, Abo. Kay sa nakapin. Salamat. Six million in the house. Salamat po. Thanks for coming. Done for watching at dikit sa nakapin. Salamat po, Miss E. Maya konti nasa digma pa ako pauwi. Matraffic sa Makati, Giatay. O, ninja niya yan, ninja ni Abo. Didikitan ka daw niya mamaya. Nandun din yung kay mamaya pag nag-LS siya. Sir Abo, may love shout out from Miss E. 7 million in the house. Salamat po. Salamat sa pag-support. Nangangating atin ilan. Bakit? Nasa biyahe pa daw si Kristen, si Abo. Kaya hindi siya makaano ba. Ninja yan ni Abo. 8 million in the house. Salamat po sa pagdalaw sa bahay ni Ping. Sige po, big na ako. Mag-concert muna ako bago magluto. Sige po. Salamat, Miss E. Nangat yung ilong ko. 8 million in the house. Salamat po. Hindi na nakabalik si Sisi Mamot, salamat po. Thanks po sa pagpunta. Hello, Sisi. Sisi Mamot, kamusta ka na po? Okay ka na ba? Magaling ka na, Sisi Mamot. Salamat sis sa pagpunta, sis. Ayan, Kriston. Dikitan mo si Sisi Mamot. Legit yan, babalikan kanya ni Sisi Mamot. Miss Mamot po, long time no see from Miss E. Kamusta na po sis Mamot? Okay ka na? Hindi pa sis, nagpapagaling pa. Oh. Pagaling kasi si Koy. Buti, anong oras na dyan? Nag-inom ka ng gamot, sis Mamo. Nagising ka ng alanganing oras. 10, 11, 12, 1, 2, 3. 3 a.m. na pala dyan sa Pinas. Green, ba't hindi ka na umakyat? Nagbaba na ako ng bahay. Hello, Miss E. Regular shout out from Sisi Mamot. Get Wilson po, Miss Mamot from Miss E.
7 million in the house. Salamat po. May tumawag pero wrong number. Kaya ka nagising. Kasi sabi ko, alanganin ng oras, kala ko. Baka uminom ka ako ng gamot. Pagaling ka po, Sisi Mamot. 8 million in the house. Salamat. Miss E, thank you from Sisi Mamot. Abo, nagdadrive ka pa, Abo. Ingat, ingat. Ano? 7 million in the house. Salamat po sa pagpunta sa bahay ni King. Nangangati ang aking ilong. Mamot Abidan po, idol. Salamat, Kristen TV. Si Mamot Dan daw po sa iyo sa Kristen TV. Salamat. Oo, traffic. Di atay. Kaya pala hindi ka nakakapag-dot-dot na nakakapag-dot-dot. Para ba ako matraffic talaga? Sa bagay, gabi ano. Minsan dito sa Riyadh, ano rin eh, minsan nagkaka-traffic na din. Thank you, Kriston. Balikan kita bukas. Ayan, Kriston. Bukas ka babalikan ni si Mamot para ano siya, dikit na dikit. Hindi tayo, hindi mapansin ng lolo. 6 million in the house. Salamat po. Salamat, idol, from Kriston. 7 million in the house. May boses na? Hayaan mo na. Hayaan mo na, wag ka na magsalita. Itapon mo na yung cellphone mo. Wag ka na magsalita. Mag-ano ka lang, mag-stay ka lang para yung ano mo bago atay ka. Magtawa-tawa ka na lang dyan. Hindi atay, ano nangyari? Bakit wala kang boses? 7 million in the house. Salamat po. Pero ako malakas ang boses. Ha? Host, malakas? Malakas ang ngaw-ngaw. Baka raw nakamute ka. Baka raw nakamute ka. Hindi daw si Rogin. Ano pala eh, ako may problema sa cellphone ko, meron din siya. Dalawa na kami. 8 million in the house. Salamat po. Pag-aabot ng 1K to host, hindi na bawasan yan ni Lolo. Sakto ka, Sisting. Salamat, Sisi Mamot. Ano, ano siya, ganyan, ako kasi nung nag-ganyan din yung ano ko, nung nag-start pa lang ako. Wag 1,000 siya, tapos pag kinabukasan bababa. Tapos mag-ano ko ulit, kinabukasan tataas na naman siya ulit. Baba, taas. Ganun siya. Hanggang sa manawa sa'yo si Lolo. Parang lagpas ng 1,000, eh yun, hindi na siya bababa ng 1,000. Ganun siya, Kriston. At tsaga lang. Ako, ang laki kaya ng hirap ko talagang nangingisda ako, inaabot ako ng 1:00, 2:00 ng madaling araw dito. Kaya pagising ko sa umaga, lupay-pay ako. Oo, normal yun, Kriston, yung bumababa siya. Baba, taas, baba, taas.
Pero pag ano yan, mananawa din sa'yo si Lolo. Hindi na yan babawas ng 1,000. Ganyan ako siguro mga 1 to 1,000. Hindi na siya bumaba pag umabot ng ganyan. Basta araw-araw ka lang bang mag-ano ba, huwag ka lang mapagod. Ganun yun. Nag-ALS ka na rin ba? Ayan, mag-off-cam ka na lang. Nag-off-cam talaga si Queen's Bank. Opo, sa mga sagot. 8 million in the house. Salamat po. Mag-ano lang ako. Di ka pa nag-start, Sis Rogie? Anong oras ka ba mag-start? Di ba sabi mo, 10? Mag-ano lang ako, ano pa ako ng kalahati. Kalahating oras ba? Hindi, wala na. Ano ko lang to ng, ng 2 hours para makadalawang oras man lang ako. O sige, si Rogie, basta mag-ano lang ako ng 2 hours. 30 minutes pa ako. Tapos susunod na din ako din sa'yo. Okay. Nalaglag na naman si co-host. 8 million in the house. Salamat po. Kasi ko. Mahina siguro ang mahina ang net ni Queen. Mahina ang ni co-host. Yung kanyang net. Kaya bagsak sa net. Bagsak. Salamat sa mga nakabisi. Ano na lang tayo, guys? 20 minutes. Mag-ano na ako. Ano ko lang na maka 2 hours man lang ako. 9 million in the house. Thanks for coming. Per, salamat sa pagpunta. Per, tapos ka na pahingi nga ng ayuda. Ayudahan mo si ano ba, nanghihingi siya ng ayuda. Si Creston, yung nakapin. Pahingi ng ayuda, Per. 9 million in the house. Salamat. Hingi tayo ng ayuda, Creston dito sa kapatid ko. Salamat sa tusok. Salamat sa patamsak. Per, paano naman pahingi ng ayuda dito sa nakapin. Malapit na siyang mag 1K. Ilan na ba ang bahay mo? 893. 6 million in the house. Salamat. Nangalay ako. Nakakangalay ang binti ba pag dito. Pinuntok siya. Yata.
Sayang malamig. ₱5 million in the house. Salamat po. Ano tayo, 25 minutes na lang mag-e-end na si host. Magto 2 hours lang po ako. Salamat sa patamsak. Nadinig mo ko, Pe. Paayuda. Paayuda sa nakapin. Nandiyan ka pa ba, ano? Nandiyan ka pa ba, Kriston? Kriston TV, nandiyan ka pa? Naantok man ako. Hindi ko na din nakitan. Sabi, tinimbang ko. Andiyan ka pa. Sige, manghingi tayo ng ayuda dito sa kay Jenny Royen. ₱5 million in the house. Salamat. Hindi mo ko nadidinig, Per. Marami tong alagad eh. ₱6 million in the house. Salamat. Salamat. Parang inaantok na si host. Doon pag nag-appear na sa akin yung kay Roger, lipat na kay Roger. May nagbibigay ng ayuda din doon. ₱7 million in the house. Bakit sinipa mo ako, host? Hindi kita sinipa. Nalaglag ka. Hindi kita sinipa. Akyat ka. Giyatay ka, Chris. Hindi kita sinipa. Siguro sa siguro sa net mo. Siguro sa net. ₱7 million in the house. Salamat po. Ayan, binaba ko ulit yung bahay. Bakit sinipa mo ako, host? Hindi kita sinipa. Di atay ka. Akyat ka ulit.
Intay-intayin mo, Kriston. Kasi paumpisa na rin si Roger. Ipababa ko yung kanyang link. Tapos, lipat ka doon. Ano ko? Magtutuawas lang ako eh. 6 million in the house. Salamat po. Salamat sa mga nagtambay. 15 minutes. Hindi ka na umakyat. Siguro mahina yung net mo. Nalaglag ka. Yatay. Hindi ako naninipa. Sorry na wala akong dalang dito. Vince, hindi mo ko nadinig. Vince, hindi ka na umakyat. Bakit ba? Hindi ko ako nakailan ka na. 894. 894 ka na Kriston. $5 million in the house. Salamat po sa pag-stay. Bakit may lamok man? Yung ko pa, isa pa nag-aayuda, wala, hindi siya ngayon, busy siguro. Hindi siya nakadala ng LS ko. Pag may time ka, balik-balik ka din ng basta ang ko sa'yo, siguro naman ako sa'yo, on bell naman ako. Basta ganitong oras, nag-LS ako, 9. Minsan napapaaga, 8:30. Tulad ngayon, napaaga yung LS ko, 9:30. Si Lucy, tapos na work mo. Salamat. Sis Lucy, padikit naman po sa nakapin. Salamat. Nasa taas ka na, si Lucy. Matatapos mo lang. Padikit naman si Lucy sa nakapin. Salamat, si Lucy. Intay-intayin natin, Kristen, si Roger na mag-LS. Bababa natin yung para makalipat ka doon. Dikitan mo yung si Sis Lucy. Babalikan ka yun. 5 million in the house. Salamat sa nag-stay. Hindi pa siya nag-start eh. Wala pa. Makainintay pa akong matapos. Nagpapaganda pa sa Sister Regine. Mga kapag baka ka ng isang ngayon. Mabuo mo yung 1K. May nag-aayuda din sa kanya din. $4 million in the house. Salamat. Maagang music siya. Sis Lucy, pagka nag-start na si Strogin, pababa ng link para makapasok si Kriston. Ayan, nag-start na siya. Sis Lucy, si Queen, andyan kayo, di ba?
Ano, yung pakibaba ng ano dito, pakibaba ng link ni Sis Rogin para makaakyat si ano, si Kriston para makalipat din. Para mabigyan din siya ng ayuda. Kasi hindi niya ano yun eh. Yung dinikatan mo sa kanya, ano niya yan, alagad. Hindi man yun yung kanyang ano. 4 million in the house. Andiyan ka pa ba, Queen? Si Lucy. Pakibaba po nung link ni ano ni Sis Rogen Abo. Abo, hindi ka busy, please. Pakibaba ng link ni Sis Rogen. May naka-video pa dyan eh. Wait lang natin, ano, Kriston. Hindi kasi ako pwede makaano doon kasi naka-LS ako eh. Pababa na lang natin yung bahay ni ano dito. Queen, si Lucy, sino nandiyan? Yung link ni ano ni Sis Rogen. Nilay ka. Yan, nagkalamas na. 3 million in the house. Ano na lang tayo, guys? 10 minutes. Then, mag-ano na tayo. Ay, 11. Mag-o-off na si host. Wala nagre-reply sa akin. Sa akin sinasabi ba? Four million in the house. Salamat. Sino ba nakakarinig diyan? Magbaba ng link ni Sis Regine. Nahanap ko ba? Ano ko? 2 million in the house. Wala nagbaba nung ano. Guys, pababa ng link. Mrs. Regine, please. Mag-ayuda ka ba, Per? Kasi sabi ko ibaba yung link ba ni ano, ni Regine. Hindi ko may baba yung ano link ni Regine eh. Para makalipat sana to si ano, Kriston. 4 million in the house. Salamat.
Kristo, nandiyan ka pa ba? Tinatapos lang yung live ng kapatid ko, naka-LS din pala siya. Hindi pa siya tapos. Ayudahan ka daw niya. May 15 days siya. Uy, gora ng labas ba? 4 million in the house. Salamat. Ano na lang tayo, guys? 10 minutes. Ay, hindi. 6 minutes. Mag-e-end na si host. Walang nagbaba ng link niya, ano, si Rogin. Comment dyan in the house. Salamat. Queens, baba nyo yung link. Sino ba ito si ano? Ay. Wait lang. Christoph, nandiyan ka pa ba? Sige, yung isa, nag-antay pala ako, nag-antay. Meron pala ako isang cellphone. Wait lang, ibababa ko ng isa kong cellphone, ha? Tapos lipat ka doon, ha? Nandiyan ka pa ba? Ay, may isa pa pala akong ano. Ay, paano na yun? Three million in the house. Pa-end na din ako, guys. 2 minutes.
Kriston, andyan ka pa. Ito, oh. Sisend ko. Pasok ka dito, ha? Para maayudahan ka. Kriston, ayan. Binaba ko yung link. Kriston, nakita mo? Andyan ka pa ba? Wala na. Yung binaba kong link, yan yung link ni ano ni Rogin. Punta ka doon. Mag-e-end nga ako, guys. Salamat. Salamat po sa lahat ng nagpunta. Dito na ako yung maisa-isa, guys. Si Rogin at dito lang na official vlog. Miss E, Abo, Wing, and si Mamot. Sino pa? Si Dialogue, salamat. Salamat po sa lahat. Si Mikay. Love you all, guys. And tapos si Ho. Salamat, salamat.